Tinanggal ko po yung sound kasi may sound yung gumagawa dyan sa may harap. Baka maka-copyright ako. Nakikita niyo po ba yung maliliit na bulaklak na yan? Parang nung maliliit kami, marami yan papunta sa bukid, sa ilog. Maganda pala siya kapag pinag-ipon-ipon. Ayan, no? May red, yellow. Yung violet po, artificial lang siya. Madamo lang siya. Pero maganda yung yellow tsaka yung red. Puno po yan ng dates. Yan yung nasa harap. Tapos yung puno niya, papaikutan ng Christmas light. Yan, puno ng dates po yan. Yung sa tabi na yan. Dami, no? Pero alam ko walang tumutuloy dito kasi naglalamig. Yan naman po sa gitna. Para siyang buli. Yan, parang buli. Pero may mga bunga po siya. Parang ano, yung nataliko ko ba yan? May bunga po siya doon sa may taas. Yan po ang gate ng Pacific Ocean Park. Maraming sasakyan kasi marami pong nagpipiknik. Holiday pa po kasi dito. Yan, may sound po sila kaya tinanggal ko po yung sound. Yan yung gumagawa dyan. May sound. May music sila. Maka-copyright ako. Tinanggal ko yung sound. Merry Me. Ito po yung guide map ng Pacific Ocean Park. South Shore guide map. Dati po hindi ko pinapansin yan. Basta ang alam ko dyan, Nanjing Park, hindi pala. Ocean Park pala yan. Pacific Ocean Park po pala yan. Mabuti na lang nag-YouTube ako kasi na-invento ko, hindi pala. Mali pala yung aking pagkakaalam. Yan po may gumagawa. May sound sila. Pinakabitan nila ng Christmas light. Ito po yung harap niya. Then, meron pong daan dito yung mga naka-wheelchair. Meron daan. Ito po yung
malaking kanal. May isda po siya, marami. Mga tilapia, nasa gilid lang siya pero walang nanghuhuli. May mga nagpipiknik po dyan, may mga sounds sila, kaya tanggalin muna natin ang sound, doon na lang tayo sa may walang tao, walang maingay. Marami po ngayon tao kasi holiday. Birthday party po dyan sa sulok. Ang China. Yung rabbit na yan, kaya puro bata dyan, padaus-usan yan eh. Siguro may history din dito sa tabi ng dagat na to, dito sa Pacific Ocean. Katulad sa atin, noong unang panahon. Hindi lang natin mabasa eh.
Dito pa sa Taiwan, nilalagyan nila ng mga bricks sa tabing dagat para protection sa malalaking alon. Ayan. Pacific Ocean Park po yan. Yan, malapit lang tayo sa Pinas. Yung kulay red po na yan, pier port. Yan, pier yan dyan. May mga Pilipino doon sa aking likuran at Pilipina na mga masyal. Parang ang sarap na umuwi ng Pinas pag naririnig mo yung alon. Sa mga walang sawang sumusuporta po sa channel ko, shout out, mega love shout out kay Ate Mangyan OFW Milano, kay Ate AB Pod Trip, kay Ate Judith Gapasin Tineso, kay Issue Pamor, kay Mick Engines Life in the Philippines. Thank you so much sa suporta nyo. God bless. Maya-maya po lalapitan natin yung kids park doon. Merong Dolomite, white sand. Diyan Hindi man tayo makarating sa Manila Bay dito. Merong konti. Mga walang sawang sumusuporta sa channel ko, I love you. Shout out ko kay Ate Amor, kay Mangyan OFW Milano.
kay Ate Judith Gapatin, Teresa ba? Kay Ingrid, kay Sis Yang Oy, kay Issue Honor. Thank you very much po.
Don't forget to like, subscribe, comment, and share. At don't forget to click the notification bell na rin po para updated kayo sa mga susunod kong video. Thank you very much.